Hello. Ba't gano'n kanina na ano ako violating daw? Ano kaya yon? Sino yung message sa akin? Gano'n violate kanina. Hello. Pasok kayo sa bahay ko. Ba't may yung ano siguro din yung mga ganyan-ganyan na emoticon? Baka bawal yung gano'n. Kasi nga may nag-violate daw sa ng YouTube ko. Tinanggal ni Lolo. Kaya hindi siya, baka yung mga ganyan-ganyan na marami na bang nakalagay na mga emoticon, kailangan siguro kunti lang. Kasi yun ang kanina, may na-violate daw ako sa rules. Musta kayo dyan? Nawala kanina. Nawala. Ano ba yun? Hello. Magkakain tayo ng Indian Linggo. Julius, kain. Kain tayo. Kain tayo. Oh, halika, kain ka. Indian mango pero malambot na siya. Halika. Kain. Kain ng Indian mango na malambot. Kain.
Dito na, pasok kayo at na makakain ng Indian Mango. Hello. Viewers ko. 10 million eyes.
Hello, OFW. Vlog. Hello sa'yo. Salamat sa tamsak mo. Salamat sa tamsak. Sundalo ni Fatima Arab, hi sis, salamat, Fatima. Shout out sa inyong lahat dyan.
Shout out sa mga nandito sa bahay ko. May kakain tayo ng Indian mango. Hello, Christina Pagagaw. Hello, Tamsakdan. Salamat, host. Fatima, mangin pangalawang. Salamat, Fatima. Salamat sa mga patamsak mo dyan. Maraming salamat. Salamat sa inyong lahat. Welcome kayo dito sa bahay ko. Welcome sa bahay ko. Walang ano eh. Si Christina para. Ganito lang, tiyaga-tiyaga lang para makamit yung minimiti sa buhay. Tiyagaan lang. Salamat, Fatima, sa mga alagad mo. Daming alagad ah. Pawaiti-waiti lang. Stay home lang. OFW of your life vlog. Salamat. Salamat sa inyong tanan diha. Malipay ako kayo. Bisaya na ah. Christina Pagagaw. Salamat sa mga patambay nyo dyan. Kanina ba't ganun? Nalaglag ako kanina. May may na-violate daw ako sa rules ng YouTube. Sa rules ni Lolo YT, may na-violate daw ako. Ano kaya yun? Hello, Christina. Kawaiti-waiti lang. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Salamat sa pag-share OFW of your life vlog. Salamat sa pag-share. Share and share. Sa iyong community. Salamat. Salamat sa pag-share para dumami ang tao sa bahay ko. May kakain kayo ng Indian mango. Ayan. Indian mango na malambot na.
Wala si AB ah. Wala si AB ah. Hi, hello. Salamat sa pagdalaw, Pampa-Good Vibes. Hello, hello. Mamaya ko na kayo jakitan pag madami na para makapangisda kayo dyan. Musta kayo ng lahat dyan. Shout out sa 4 million views Pampa-Good Vibes. Oh, welcome, kabatang naman dalayag. Salamat sa pagtamsak mo. Welcome sa bahay ko. Welcome, welcome. Mega shout out sa inyong lahat dito sa bahay ko. Salamat. Hindi lang, dyan lang kayo. Oh. Salamat, Elena Kanya, sa pagdalaw sa bahay ko. Nandyan pala kayo sa bahay ng mama ng madama. Pasyal-pasyal din kayo. Hindi na lockdown sa dyan sa Tabuk. Shout out sa mga taga Mindoro dyan, sabi ni Elena Kanya. Sa mga taga Mindoro daw, shout out. Buti pa kayo namamasyal na. Ano na tayo? Welcome dito sa bahay ko. Bahay kubo ni Bicolana. Bahay kubo. Shout out dyan sa 6 million people in my house. 6 million na ha. Saan ka na? Oh, ayan na, si OFW Offshore Life Vlog. Pa-stay home lang.
Shout out sa 7 million. Welcome at Kabatang. Oo nga, andito si Kabatang. Oh. Iririgalo sa akin ni Kabatang yung lahat ng mga sundalo niya para makagraduate na ako. Makagraduate na ng 7, makapunta na ng grade 8. Nag-grade 8. Matagal pang panahon. Welcome kayo sa bahay ko. Bahay kubo yan bahay kubo. Ayan, si Pipito Bagsik TV. Tamsakdan po. Salamat sa patamsak mo, Pipito Bagsik. Ninja pa yan ni Kabatang. Daming alagad. Salamat sa lahat. Ninja ni Fatima Arab, pangatlong tamsak host. Wow, salamat. Salamat sa inyo nga tanan, diha. Malipay na ako. Pangatlong tamsak. Yes. Shout out sa 8 million people in my house. Maayong hapon sa inyo nga tanan diha. Magandang hapon sa Pinas. Gabi na pala. Magandang gabi sa Pinas. (8:44) na pala ngayon sa Pinas. Tatalon ka. Hindi pa jud host, basta daghang tamsak at lumiderer. Host. Oo, malipay kayo. Pag na kikita mo yung bahay mo na may mga maraming nagtatamsak. Busy ang mga agalagad. Pinagtatrabaho ko muna, may pakinabang naman. Ganun ba? Buti pa mga alagad mo nagtatrabaho . Daghang salamat sa inyong tanan. Wow, Ives! Welcome! Buti nagising ka ba? Nagising ka ba o talagang naggising? Ives Velasco, hello! Tamsak. Tamsak yan. Ives, tapos ng trabaho, Ives?
Kaibski, tapos ng trabaho mo. Kain. Ay, nako, busy ako. Tayo, namili ng gulay. Doon na sa kahugas natin. Huwag mo na, ilubog mo sa dito lahat. Yung mga pinamili mo, ID, ilubog mo sa Ditol. Ay, naghuhugas ka pa ba? Sige, open mo lang. Open mo lang yan habang naghuhugas ka. Nagkape muna ako. Kape lang, walang tanghalian. Shout out sa'yo, ay Dilas po, sabi ni OFW of Share Light Vlog. Kapi, pampagising sa inaantok na mata. Mr. Dean TV, hi po, hello. Welcome dito sa bahay ko, Mr. Dean TV. Mr. TV, hello. Wow, 15 million tamsak. Salamat sa 15 million na tamsak. Hello. Jakitan kita, kabatang tapos, Mr. Bean TV. Para maisda ka at makapangisda din. May bagong isda. Okay. Mag-isda na kayo dyan. Ayan. Naka-jacket na si Kabatang na manlalayag. Isdain nyo na yan. Pag bumalik yan, ang daming alagad. Oh, hi Sisi, J Vlog. Salamat. Hindi na ako nakakadalaw sa pag-alis mo. Pero hayaan mo pag minsan hindi busy. Tanghali ka kasi, di ba? Tamsak Jahir. Joy Kadama. Malipay na ako. Nakakadiri sa akong balay. Salamat, Kabatang. Ayan, nagbaba na ng hagdan. May link na binaba sa OFW. Offshore Live Vlog. Puntahan nyo na yan. Di Kadama. Kailan ba ikaw mag-ILS? Hindi ka naman lagi nag-ILS, di ba? Hindi vlog. Hindi ka naman araw-araw nag-ILS. Pag pupunta rin ako sa'yo. Iiwanan natin yung mga camel na maghanap sa kadama nila. Sige. Bukas pag
Mag-aano rin ako sa LS mo bukas. Si Ryan kasi minsan gabi na rin. Si Ryan magpatok, gabi na rin siya mag-LS. Minsan gabi siya, nadalaw ko siya. Pag tanghali kasi busy. Alam mo naman tayong mga kadama, pagising na yung mga camel, hindi na pwedeng mag-stay sa kwarto, maya-maya tawag. Kaya mas maganda sana gabi, pagdating ng mga alas 9 ng gabi tapos ng trabaho. Tapos pag ganitong oras, alas 3 tapos na din ang trabaho namin. Tambay-tambay. Dito lang tayo. Shout out sa 12 million people in my house. Hindi na ako ay binatutulog eh. Pag ganito, pagtapos ng trabaho, hindi na. Dito na lang. Harap na lang sa cellphone. Dito na lang lagi. Pagdating ng alas 3 pagtapos ng trabaho, dito na lang lagi. Kain kayo ng kain kayo ng Indian mango. May dala si Bintong na Indian mango ID. Ayan yung kasama ko, busy rin yun, nanonood na lang. Buti nga, tahimik eh. Minsan, baka mamaya yun na maging background ko eh. Nakadadakdak. Kain tayo dyan, Mingo. Kain kayo. Ay, kunin mo. Pa-deliver natin. Binili ni Bintong. Sa Jisan daw to, sa Jisan galing. Jisan province. Kaya kulay green pa siya. Akala ko naman, kasi medyo matigas pa ng konti ba? Pag nung binalatan ko, ganito na. Dilaw siya. OFW Offshore Live Vlog, halika, kain ka. Kain ng Indian mango. Bili ka. Pag pumunta ka ng grocery, mayroon sa sa Hypernisto, ang dami. Ang daming ganyan. Pabili ka kay siya. Ibang mangga yun. Hindi, dalawang klase itong binili ni Bintong. Ito ngayon na binili niya, Indian mango. Yung isa naman, mangga. Mangga talaga siya pahaba, pero green din siya. Puro pa siya green, pero malambot na yung loob niya. Shout out all, shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong tanan na adiri sa akong balay. Shout out sa 9 million people in my house. Sige lang. NJ Vlog, tapos na din ang trabaho mo? Humana. Ano yung trabaho?
Salamat, hindi ako Bakit yung mangga ba pag naglilihi lang? Hindi naman Sa gustong kumain lang yung mangga. Hello. So, how are you? Unang magawa. Hello, shoutout niyo. Kamusta? Oy, buti naman. Nakapasok ka. Jackie Lutagana. Hi, hello. Buti naman. At nakadalaw ka. Pakwan, marami dito. Meron din dito pakwan. Kaso lang, matabang. Matabang ang pakwan. Hello, shout out at MJ Vlog. Kumusta? Sabi ni OFW of Shore Light Vlog. Jackie Lo, wag madaming emoticon. Kasi kanina, na ko yata napalo. Jackie Lo Tagana, ngayon ko lang po naalala, nakalimutan ko, buti di ka pa tapos. Huwag mo nang dadagdagan ng mga ganyan-ganyan. May emoticon na yan. Hindi ko alam kung bakit ako nawala kanina. Tapos nakita ko may na-violet daw ako. Jackie Lo, doon ka nakaano sa mo? Sa trabaho mo, doon ka natutulog? Ang ganda nun i-video mo nga yun. Ganda nung ngayon Kuweba. OFW, okay lang sir, sabi ni MJ Vlog. OFW of Sir Life Vlog, MJ Vlog, Ibski, Jackie Lo, Kabatang, salamat, Fatima Arab, salamat sa inyong lahat. Kung dito, nakalimutan ko yun. Di, okay lang. Yan, pagsasunod. O sige, ingat ka, MJ Vlog. Sige, salamat. Maraming salamat. Daghang salamat sa imo. Malipay na ako. Sige na, ingat. Bye-bye. Sige. Ugma. Ako naman madalaw sa imo, ugma. Saka sa darating na last Eid, may party dyan sa bahay nyo, te. Huwag mong anahin yung live ID. LS lang, LS. Lang. Sige, salamat. Oo nga Ingat, MJ, balik ka. Oy, may PCM. Shout out ho. Hello, welcome dito sa bahay ko. Oo, kasi LS lang ang nilalagay namin pag mga ganon. Okay lang. Ayan, si May PCM. Okay, sige. Si Noy PM. Sige, mangisda ka. Kung sino dyan ang bago. Nandiyan na ang jacket mo. Oo, minsan kasi alwan ko kanina lang. Wala naman Oo nga
Mayroon na, Noipis KM, tingnan mo, mag-message ka, mayroon ka ng jacket. Ano, kasi kanina 3 pa lang kami, 2 ng 3. Tapos bigla ka, welcome ka dito sa bahay ko. Kasi kanina wala hindi ko alam, tapos bigla akong nawala. Stay home, sabi ni OFW of Your Life Vlog. Oo. 8 dyan sa Pinas ako, 3 p.m. dito. 3 p.m. dito ako nagsisimula. Kadikit mo na yan, OFW si Naipiske. Sige po, labas muna kay Limit lang. Iwanan mo lang yan, Jacqueline, na naka-open. Iwan mo lang siya para nakatambay lang siya dyan. Nandiyan, ni Tati Marag, 3 kami nakatambay sa'yo, host. So, nakikinig lang kasi nag-i-edit ako. Okay lang, sige. Sige. Ayan. Shout out sa 10 million people in my house. Sige lang. Salamat, Fatima. 3 kayong nakabantay sa akin. Ayan, may binaba ng si Naipiske PM. Dikitin ninyo na yan kung hindi pa kayo nakadikit sa kanya. Si Fatima, sige, ilagyan ko ng jacket si Fatima para dikitan din siya. Lagyan ko siya ng jacket para madikitan din siya ng bago. Ayan, sa mga didikit daw, kay Ninja ni Fatima Arab, may 5 kayong saging. May 5 balik. Ayan, ang dami niyan. Dikitan nyo na yan, guys. Sure ang balik niyan. Legit yan. Legit siya. Pag dinikitan, kailangan may balik. Balik-balik. Tikit-tikit, balik-balik. Sadya ka sa kamusta. OFW. Saan na yung mga ninja mo? Ha? OFW of Your Life Vlog. Sana yung mga ninja mo. At 2 lang kayong nakikita ko. Skip ko na pa siya eh. Wow, na siya.
At hindi English kau ay ayan, si Noipis at Noipis KM, dan na sa'yo, bigyan kita dalawa, ang bata mo pa pala. O yan, sabi ni OFW Offshore Light Vlog, bibigyan ka pa daw. Ayan, nagbaba na rin ng link si Ninja ni Fatima Arab, dikitan nyo na yan guys. Noipis KM, dikitan mo na, andyan ka pa ba? Ang daming ibibigay nila sa'yo. Unahan nyo na ako guys, nag-i-edit pa kasi ako. Ayan, unahan nyo na siya. Unahan nyo na si Ninja ni Fatima Arab at nag-i-edit pa siya. Pag nakita yung bakas nyo, didikitan niya kayo agad, babalikan kayo agad. Jib TV, hello host. Wow, welcome. Welcome ka dito sa bahay ko, Jib TV. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Pampagood vibes. Ayan, lagyan kayo ng mga jacket at ng makapangista kayo. Ayan, si Ninja ni Fatima Arab. Tsaka si OFW Offshore Light Vlog. Dikitan nyo siya dyan. Para dumami ang yung saging. Ayan, sige. Welcome, Jade TV. Ayan, si Jade TV, kung di ka pa dyan nakadikit kay Ninja ni Fatima Arab, dikitan mo na siya. 5 ang ibabalik niya sa'yo. Legit siya. Ayan pa si OFW Offshore Light Vlog. May mga ninja din siya, ididikit sa inyo. Pampagood vibes. Ayan si Jid TV, baka di mo pa siya nadikitan. Dikitan mo na siya. King Lapu-Lapu Vlogs. Nipis KM, dana sa'yo si King Lapu-Lapu Vlogs. Ayan, si Nipis KM. Ninja ni Fatima, Dan. Ayan. Sige, kaya na kayo niya balikan. O sige, OFW na sa dumikit sa akin. Marami silang mga idadagdag sa'yo na PCM. Marami silang mga alagad. Maya, pagtapos ko, dikit ko rin sa'yo yung isa ko. May isa rin lang ako. OFW, Offshore Light Vlog, baba ka uli ng link para mapuntahan ka ni PCM. Baba ka uli ng link. Ayan. May PCM. Ayan na yung link ni OFW, Offshore Light Vlog. Tikitan mo na siya. Ayan,
Sige lang. Sikit-sikit lang. At balik-balik din lang pag may time. Sige-sige lang. Sikit-sikit lang pag may time. Parang patin lang. Ay, nako. King Lapu-Lapu Vlogs at Gid TV dan sa'yo. Ayan, Gid TV dan na daw sa'yo sa King Lapu-Lapu. Ayan, nagbaba ng link singin dyan ni Fatima Arab. Gid TV, dikitan mo na siya, unahan mo na siya. OFW dan po sa'yo, sabi ni Noy Piski M. Salamat, salamat. King Lapu-Lapu, lapag po. Alagad yan ni yung King Lapu-Lapu vlog, Noy Piski M. Alagad yan ni OFW Offshore Life Vlog. Alagad niya yan. Dinikit niya yata yan sa'yo eh. Wait. Yan lang kayo. Okay, thanks so. Salamat, welcome ka dito sa bahay ko.
Pasyal ka lagi. TV na sa'yo, sabi ni OFW Offshore Light Vlog. Ayan, may link na nga binaba si Noy 50M. Shout out, media shout out sa 11 million people in my house. 11 people. Kakaumay na. Oh, ayan. May nilapag na. Live 50M. May nilapag ng link si King Lapu-Lapu Vlogs. Ayan. Dikitan mo na siya. Hindi ko alam kung nakadikit na yan sa'yo. Stay home, see you the business. Anong dikit-dikit lang? Pag kasi, dapat lagyan mo yan ng picture na mo, profile mo. Yung mga link na yan na binababa, pupuntahan mo siya, papasyalan mo yung bahay nila. Tapos, kakalambangin mo yung kulay pula na kampana. Panoorin mo muna yung binaba nilang link. Ganyan ang tawag na dikit-dikit. Dikit-dikit lang pag may time, balik-balik din pag may time. Ganun lang yun. Marunong kang dumikit. Yung dumikit sa'yo, balikan mo din. Para patas. Kasi wala ka naman wala namang profile yung mo. Dikit. Balik-balik. Ayan, nagbaba ng link si Ninja ni Fatima Arab. Dikit-dikit lang guys. Balik-balik din pag may time. Pwede mo sabihin, host, bawal lang isulat. Ganun ba yon? Pwede kong sabihin, hindi niya lang pwedeng isulat. Okay, ganun pala Hindi kita, Jackie, yung subscribe mo sila. Ganun yun, yung dikit-dikit. O, pwede sa akin nga. Nasasabi ko, okay lang naman. Okay, sige.
Nasaan na yung iba mong alagad? Ba't di mo pinapapasok pa? OFW of Your Life Vlog, anong ginagawa mo? Sabi ni Kabatang kanina, yung mga alagad daw niya, inuutusan siya para may pakinabang siya nagtatrabaho daw. Sa trabaho, pinagtatrabaho niya. Ba't kanina? Nawala ako kanina. Biglang na, tapos pagtingin ko, ano na siya. Remove na. Your video has been removed. Okay, sige. Basta wag lang type. kaya nga sabi niya, pinagtatrabaho man lang daw niya para may pakinabang. Kasi sabi ko, iregalo niya na sa akin yung mga alagad niya para makatapos na ako ng grade 7. Sabi niya, pinagtatrabaho daw niya muna yung mga alagad niya. Out muna ako. Saan ba pupunta si King Lapu-Lapu? Okay, sige. King Lapu-Lapu. Ayan, sabi ni Noitis KM, King Lapu-Lapu na daw sa'yo. Maya, balikan mo na lang siya. Jackie daw, tapos ng trabaho mo? Mega shout out sa 10 million people in my house. Musta kayo dyan? Ayan. Karan 6 Vlog. Hello host. Tamsak Dan. Salamat Karan 6 Vlog. Salamat sa patamsak mo. Pabalik na lang mga loads nang madagdagan naman ang aking saging kawawa mula pa kahapon. Wala talaga zero. Babalikan kanila na yung PSKM. Si Ninja ni Fatima Arab nag-i-edit pa kasi. Pero may 5 yan na iba na ibibigay sa'yo. Kasi pag yung agad-agad ba na binalikan ka, pare-parehas kayong malalagasan. Ako ang dami-daming nalalaga sa akin araw-araw. Kanina, nalagasan naman ako ng 4. Minsan naman, nalalagasan ako 6. Pag tulog ko, tapos ganito ang halimbawa ganyan, mga 7:60, ganyan. Pagising ko, 7:55 na lang. 7:57, gano'n. Nababawasan na ako lagi. Pero okay lang, laban lang. Pag may nawawala, may bumabalik. Okay, asahin mo yan, Noipis Game. Mga legit naman sila. Ayan, Noipis KM, si Karan 6 Vlog. Ayan, Noipis KM, si Karan 6 Vlog, bigay niya sa'yo, ninja niya yan. Ididikit niya yan sa'yo ni OFW of Your Life Vlog. Marami yung mga nadikitan mo, maraming mga alagad sila. Babalik nila, ibibigay nila yun sa'yo para madagdagan yung bahay mo. Salamat OFW. Ayan, si Karan 6 Vlog. Noipis PM. OTW na ako sa'yo. Ayan, papunta na sa'yo.
Karan 6 vlog sa bahay mo. Salamat sa 21 tamsak. 21 tamsak. Oh, Miss Gado, good idpog. Salamat naman at napadalaw ka sa bahay ko, Miss Gado. Welcome, welcome. Musta na kayo dyan? Gabi na. Kain kayo ng Indian mango. Sabi ni Noy PSKM, Karan, salamat. Yan o, kain tayo ng Indian mango. Miss Gado, kain. Kain ng Indian mango. Maasim pa. Okay lang. Gabi na po yan. Hapon pa lang dito, kaya okay lang kumain. Maasim. Kala ko naman matamis kasi malambot na siya. Malambot pa siya. Malambot, maasim nga. Shout out sa 10 million people in my house. Sige lang. 429 na naman. Karan 6 vlog. May PSKM. Dana daw sa'yo. Madami nga po yan dito. Oo, yan nga ang gusto ko dyan. Yan, daming Indian mango. Sa bahay ni Lola, marami ng bunga. Dala yan ng amo ko eh. Akala ko naman, kumuha ako kasi akala ko yung manibalang pa lang. Hindi na pala. Tagmangga na ngayon dyan eh. Paubos na. Paubos na nga po yung bunga doon kay Lola. Manapit na namin mo. Kayo lang pala eh. Pahingi ng mangga, Miss Gado. Sabi ni Miss Gado. Wala na. Paubos na yung mangga kina Lola. Inubos na ni Aname. Ubos-ubos na ang mga bunga. Masarap yung manibalang pa lang. Sige lang. Ipapackage ko na lang dyan. Ayan na, sabi ni Miss Gado, ipapackage ko na lang. May konti pa dito. May PSKM, dana sa'yo si Karan 6 Vlog, wag na balikan. Sabi ni OFW of Share Life Vlog. Ayan. Ayan. 21 tamsak. Salamat. May PSKM, dito ka din ba sa Saudi ngayon? Nasaan na? Nawala na yata si May PSKM eh. Babalik daw yata yon, magbabalik na sa mga dumikit.
Sabi ko lang na vlog, sa YouTube pala siya. Sikitan. Nasa Saudi pala siya eh. Sa Saudi daw, si Noy 50M. Saan ka dito sa Saudi? Noy 50M. Sabi ni OFW of Your Life Vlog, saan ka dito, Noy 50M? Saan dito sa Saudi? Ayan, kakauwi ko lang galing trabaho. Saan ka dito? Abkik. Malayo Papuntang Alhasa yung Abkik Wala. Kanina nandyan si Bicolana Vlog 01. Tapos, nawala na siya. Yung Abkik kasi papuntang yun Alhasa. Malapit sa Kubar lang naman. Oo. Ako andito ako sa Al-Kubar. Sa Al-Kubar at pinagitnaan ng Al-Kubar tsaka Damam. Al-Kubar. Ayan, si Bicolana. Ayan. Dinadaanan kasi namin pag pumupunta kami ng Alhasa, nakikita ko yung signboard ng Abkik. Tapos Al-Hupub. Abkik. Baba mo ng yung Bicolana. Yung Bicolana, 01 Vlog. Mega shout out sa 9 million people in my house. Sa loob kami ng Aramco facilities at Kingston. Aramco? Kala ko sa second industrial. Makikita ko yung second industrial eh. Siguro kung nadadaanan din namin yan na
Bacillus subscriptans na yan. Ay, wow, andyan ka pa. Anong oras trabaho mo, te? Alas 5 ako mag-uumpisa naman ng trabaho. Gawin ko lang siyang hayaan ko lang muna siya para mag-3 oras dito. Hintayin ko hanggang 6. Pero bababa na ako mamayang alas 5. Aramco Facilities Update Plan. Ikaw ay di tapos ng trabaho? Dikitan mo isi. Sana siya. Didikitan kita ng Bicolana. Ayan. 250 ka pa lang may space. May PCM. Didikitan kita nitong Bicolana Vlog Serwa. Panoorin ko muna yung mo. Yung intro mo. Thank you. 200 to 300. Ayan. Galing na Naipis KM, galing na sa bahay mo si Bicolana Vlog 01. Panikit na yan sa'yo. May saluyot pa ba? May okra, may saluyot pa. Ano ba yan? Daming saluyot. Kami nung nakarang araw, naggawa din ng saluyot na yan. Naghimay-himay. Ay. Kumakain. Hindi ako kumakain yan parehas. Yung okra na yan, tsaka saluyot. Hindi ako kumakain yan. Madulas? Ayoko nung na yun. Pag gano'n ang ulam nila, wala. Lugi ako. Pero kanina, himala. Bumili ng isda si Dintong. Pati kami binilhan din ng isda. Kaya makakatikim na ng isda bukas. Sariwang isda na. Naibis KM, Bicolana OTW na daw, Bicolana 01. Karan 6 vlog, wait lang host. Okay, sige. Ibski Velasco, wow, anong isda yun? Lumahan, yung isda sa atin na lumahan. Binigyan din yung taga namin. Kami tsaka yung taga.
Yun nga lang, lulutuin ko na bukas yung ulam ko para sa akin. Karan 26 vlog, hello host, Tamsakdan, salamat sa patansak, Karan vlog. Wow, 22 tamsak, salamat. Shout out sa 8 million people in my house. Galante si Bento ngayon. Malinaw pa ang isip ni Bento ngayon. Namili ng plastic bag, pinapasauli ni Lucy. Kasi ang lalaki daw. Ayun, mainit na naman ang ulo ni Bintong kasi ang init-init daw. Utos ng utos si Lucy. Eh, siyempre, takot si Bintong kay Lucy. Ayun, sumunod. Kahit na nagbubunga nga. For 43 na. Sino? Mapi. Listuro ako. Badin alin sa kamahag na Mapi. Ada baterelo. Ada talata. Ada bahay. Hadap Sup tahap. Hina dorod. Sup hada. Dakin pa si kabira. Sup ista ko lulala. Ada pi kabira wala na mga pira dya. Ana sup hinawal. Hina. Sup hada ista ko lulala.
Bakit gano'n?